vlogs! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, kami po ay nandito sa school. So ayan, dahil maglilinis kami. Ayan. Ayan. So ayan nga guys, nanguha kami ng mga kalamansi guys. Kalamansi. Umakyat ako kanina. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung picture ko. So ayan, nandito kami. Maraming tao dyan. Kasi maglilinis kami guys. So ayan. Ayan guys, mamaya na lang update ko na lang kayo later. Bye! So ayan guys, tapos na kami nagperma. Attendance pala. Attendance kami guys. Maglinis kami ng school. Ayan. Malinis na na eh. Kita nyo yung school guys. Ayan. Dito yung court oh. So ayan guys, manghingi kami ng gulay mamaya. May ano doon, pitsay. May pitsay doon guys. Doon. Doon sa may okra nga dito guys. Oh, ayan. Ayan. Manguha kami ng okra. Ayan oh. Ayan guys. Kukunin ko to. Ayan. Meron pa guys. Oh, ang laki na nga eh. Oh, matanda na pala to. Alubati na mo yung alubati. Ay, pa yung pitsay. Ay, yung pitsay. Wala, daot mo na, oy. Yung tanim. Okra na lang. Kukunin ko. Ay, matanda na. Gurang na pala, kasing gurang ko na guys. Eto, maliit pa lang. Dapat doon. Buka tayo ng malunggay. Buka tayo ng malunggay dito guys. So, konti na lang yan. So, doon tayo sa kabila. Yan. Meron na tayong malunggay for today's video. Yan. Nanguha pag kalamansi. Kuha tayo kalamansi. Sayang guys. Nanguha na naman ito ng kalamansi. Mayroon na kaming ulam mamayang tanghali. Ayan. So, ayan, meron dito mga pitsay, guys. Ayan. Nantay lang yung tao. Umakyat sa, sa kalamansi. Ayan. Magagatasan ng monggo. Ayan, guys. Nag-harvest ang person, guys. Yung maganda. So, ayan. So, kunin natin yung medyo maganda. Kasi iniwan nila yung wala, Ayan, guys. Ayan, te, maganda yung malunggay. Yung isa. So, ayan, guys, nandito kami sa may malunggayan. Ayan. Libre to guys, libre. Ayan. Hi man. Hi man. Bahala na siya, oy. Kedua kita na naman ito. Ibalot ako sa dahon. Sayang guys, mamaya na lang kasi mahirap mag-video pag nanguha ng gulay. So ayan, mamaya na lang guys. So ayan guys, aakyat muna ako sa kalamansi. Ayan. Mamaya lang. So na ito sa akyatan guys. Ayan o, nakakuha na tayo. Doon! Upload ko to mamaya. Ayan yung mga tao, nanguha ng mga kalamansi, gulay, pitsay. Mga poder. Ano yan siya? Pizza? Ayun o, hinugon. Laki o. Kaya na nga daw yan.
Libre gulay na. Libre gulay na tayo. May ulam na kami. Isang sako kay ate. Isang sakong gulay. Mag-viral ka niyan. Sige ka. At least nagpaalam tayo kay sir. Wala na. Naubos na yung gulay. So ayan guys, so uwi na kami. Hanggang dito na lang magtatapos ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe my YouTube channel, Joby Bilardo Vlog. So ayan, bye!